I'm here. This is your Ninang Maria Malcuba. Ladies and gentlemen, before I start my being advice, a pieces of advice to the newlywed. I would like to present myself to introduce to you for this coming meeting. Don't forget your husband, but don't forget in your ballot my name. Nangampanya. Para sa baga bago bagtiayon. Dili ko ato mo to katong ingod sa isa kanino. Ang ako ga moingod para magluntad ang inyong panag-uupod o ang inyong pagpalangganay bisa bilang isa ka bagtiayon. Kinahanglan gid ang malaba. Dako. Madam. Yes, Father. Ipaklaro. Kung ano ka nang malaba o... Ay, sorry. Damo ka rin mga bisita. I will explain one by one. Pwede ka mo palapit sa atong mga bagong kasal. Sige. Kining bagong kasal, kining naunga. Apay krimen, suspect na. Amin ko, Ninang. Joke. Amin ko, Ninang. Sige. Gang, pag-amin kay Ninang na. Ninang, salamat gid sa imo nga pagkadto kag pagkariya. Bless ako, Ninang. Sige. Ihada, pasensya na mo, ha? Piligid taon ni Ninang. Pigado pa inyong Ninang. Sunod ra ko musibit sa inyong galagala. Ninang, nabusog ba ka sa pagkaon, Ninang? Ay, wala kayo to. Ang inyong salad, lasay. Inyong litson, humoy. O ang inyong spaghetti, kulang og hotdog. Pasensya na, Ninang. Sige. Don't mind for that. Pero giklaro na mo sa imo, Ninang, kanang mo ang mga handa din na, Ninang, nabayaran na. Ay, sus, kung nangingon ka ganihado, siguro, giwaswasan pa na ako kaon. Siguro, ang balay na ako kaninyo bilang bagong kasal o bagong kasal. Mamati. Ang maingon ako, dapat importante ang dako kag malaba nga pagintindi kag pagpalanggaan ay dako gid. Kabay pag mayong klaro. Pagkaklaro sida. Kabay pag bagapatuga sa inyo ang every time may mga problem nga dapat nyo isettle, dapat pag-isipan. Bago lumabas sa bibig ang salita, pag-isipan. Kung hindi kayo nagkakaunawaan at nagkalalabuan kayo, huwag nyo nang pabuntagan. Dapat sa gabi pa lang isitil nyo. Amo nag-secret, i-center si God. Saan bang pag-sitil o gabi, huwag di ba gusto magpasitil? Ay, sus ko, hindi magpasitil, tanday Kadahon sa kung hindi mapasugot na. Sino tong nag-suggest din, ha? Ako ne. Kinsa man ka? Wala ka kailas ako. Akong imong ex-boyfriend. Oy! Unsa man? Nidaot naman imong nawang. Wa ako kailan nimo daw. Maninoy po di ay ka? Maninoy ko alang ako ang ihada. Ihada o gihado nganong gikwa man ninyog ninong ni kay buraot gayo na. Ay, for your information. Akong nagbayad na ng litson. Asa diha nga litson na litson manok. Daghang litson diha. Pero kung ako lang, pader, pwede ko mo hatag pong advice? Dili na pader. Ihada, pasensyahan na. Pwede man kaayo, Mr. Si pangalan ni mo, Mr.? Mr. Paradise. Tawagan ko sa pangalan Mr. Paradise. Ako'y parente ni Goko. Di nakakatingalahan na ni pader kay Permina dito sa Paradise. Maupod ang rason o ginungdan nga nung gibuwagan ako na. Ay, butang Wala'y tinudanay. Di pa mo kontento sa kuha nangita pag-iban. Madam, kasal niya nga. Minahal kita pero hindi sapat. Madam, sir, kasal niya itong ganito, ano? Di palangga ko sa pader pero anong dili ko worth it. Dili ko worth it.
Madam, sir. Ay, pasensyahan nyo na kay. Nadala ako sa akin ng bugso ng damdamin. Hindi nyo lang kasi alam ang naranasan natin sa kanya. Na-trauma talaga ako for almost 3 months. Ang ginawa niya sa akin. Palabasin mo yan. Mabuti pa't nakapasok ka dito sa simbahan. Pwede pahigan na lang kamo duha kay aron na istoryahan na lang nato ng inyong mga problema, madam. Kay aron na ang atong mga bagong gikasal, magkahuna-una po silang maayo, ha? Ay, dali lang, pader. Ay, pabalo na ako sa tanana mo si Bet kog 1.5. Unsa ko no? 1.5 para sa bagong kasal. Ako mo sabit kog 2,000. Napatay na nagbidding naman, ano? Dagdagan ako 1,000 aron 2.5. Nagbidding. Kagamay mong kwarta na. Ako himaw na kog 3,000. Pader, I will make it double. Uy, pagka... Ihada. Isibit lang anay na ako ng 5,000. Oo. Pero wala mo lang na ako unya ang 4,000, ha?